What's up guys? Sabado po. At ngayon, pagkatapos po natin sa garden, kain muna tayo. Ang ulam po natin, Adidas, sitaw, ginisang sitaw, tilapia, saka prutas lang po. Ano po, kain tayo. Kain po tayo. Gulay, tilapia, sa may pang-araw na po yung karne. Isang linggo karne po ang binabanatan natin sa mga karinderya dahil nagtatrabaho tayo. Araw po ng Sabado ngayon. Sarap. Sige. Ginisang sitaw. Puro sitaw po siya. Bawang lang, tsaka sibuyas. Wala siyang asin. Meron po tayong bagong. Oo nga. Po yung bagong. Sarap. Dobong Adidas. Sarap sitaw.
saja. Wis. Kaya natin, no? Papaya natin mataas. Sinusungkit ko, nasisira. Nahulog. Bugbog.
po natin kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe po. Salamat po.